Ano po, magkano po arawan nyo? 350. 350 po arawan nyo. Kaso overtime ngayon. Pag overtime po, Ano, 500. 500 overtime. Paano anong posisyon ko dito? Paano pag Thank you. paano pag sinabi ni mama na salamat na lang anak? Hindi masakit. Salamat na lang. Hey guys! Good morning! Yan, kakagising ko lang. This is our day 2 ng renovation. So, nagluluto po ako ngayon. Nandito po ang kitchen namin sa garage. Nagluluto po ako ngayon. Nagluluto ako ng Bicol Express. And, papakita ko sa inyo yung itsura. Nagising ako kasi niyayanig na ang buong mundo. Charot! So, ayan. Papakita ko sa inyo yung tsura ng loob. Yan, so ngayon nagpapakulo po tayo ng baboy para sa ating Bicol Express. Yan, pakulo muna po tayo. Iwanan natin siya dyan hanggang sa lumambot na ang baboy. Labas mo na lang. Baliktad kasi dapat si Bonbon dyan sa may hawakan. Mas kaya niya dyan eh. Tsura ni Bonbon, nakikita mo tsura ni Ako na. Ano yung tagalin mo? Hongko. Mr. Cargador 2021. Yun! Si Borban! Nasa 50 minutes na ako kanina. Ito na po. Tatambakan. Sakto, pagdating sa ating bukas dito ng LC, sakay yan sa main tapon. Kainin ko na lang yan. Perfect. Ano hindi natin ito? Ano po, magkano po arawan nyo? Muna 350. 350 po arawan nyo. Kaso overtime ngayon. Pag overtime po, Ano, 500. 500 overtime. Paano anong posisyon ko dito? Paano pag Thank you. pag sinabi ni mama na salamat na lang anak? Hindi masakit. Salamat na lang din, ina. Ikaw po, magkano po arawan nyo? Ikaw, magkano yung na-expect na sweldo mo? Hindi po ako nag-expect, basta masaya po ako sa pamilya ko. Okay, salamat daw. Yun, kanina ka pa Cut mo, parinig na joke lang yan. Ikaw po. Ano yung bisara dito? Kayo po, Bisor. Oo. Tubig mo lamig daw. Supervisor. Tao ka. Tawang ba to? Ano yan? Guys,
Ay,